Audio Jungle. Gagawa po tayo ngayon ng champorado using chocolate bar. Ang mga ingredients ay 2 cup of rice, 100 grams of chocolate bar, 4 cups of water, milk, and sugar. Ito po yung gagamitin kong chocolate bar para sa champorado. Ito po yung Fuji. Nabili ko lang po to online. Ang isang pack po ay 1 kilogram. Sa isang kilogram ay may 5 bars po na chocolate bar. Ang isang bar po ay 200 grams. Bali, hatiin ko po siya para maging 100 grams. Ito po yung 100 grams. Ngayon po, ilalagay na po natin yung 2 cup of rice. Ngayon po, ilalagay na po natin yung 4 cups of water. Yan, durugin lang po natin yung rice. Ang ginamit ko pong rice ay yung lamig lang po na rice. Pwede din po kayong gumamit ng malagkit na rice. Sindihan na po natin ang kalan. Ngayon, iligay po natin yung chocolate bar. Yan, hayaan lang po natin siyang matunaw. Ngayon po, kumukulo na po yung champorado. Haluin lang po natin hanggang sa maluto. Kapag luto na po yung champorado at malapot na po siya, at tunaw na rin po yung chocolate, pwede na po natin siyang patayin. Yan po, pwede na po natin to iserve sa ating anak. Para sa isa ko pang anak. Para sa akin, yun po, lagyan na po natin ng sugar. Pag po maagad damihan ng sugar, para wag ito masyadong matamis. Pwede naman po dagdagan ulit kapag kulang. Ina po natin. Wow! Wow, yummy and sarap pa. Mommy! Sarap! Audio Jungle.